Meron pala akong isang variegated pineapple na nakatago doon sa likod. So siguro mga 2 years ago na itong pineapple ko na ito. Naswerte raw itong pineapple. At sa mga Chinese ka, ginagawa itong pangpaswerte yung bunga niya. So I think swerte rin ito. Kaipon ako ng maraming bromeliads. So ilalagay ko siya dito. Kasi wala naman akong ibang paglalagyan. So dito ko nilang pagsasama-samahin ko sa isang pineapple. Ay sayang, dapat pala iniligay ko sa isang ganyan na lang siya. Sa isang So ayun ka-promdi, puro pareho pala lahat sila na may mga sanga. So maganda siyang ilagay sa isang puno. Ito na hiwalay. Ito katulad nito, ang taas-taas niya. Marami akong naisip sa ganito ka-promdi. Maganda pala itong gawin na parang bouquet. Nga po ang itsura ng ko dito, garden dito sa pinakaharap ito ng bahay, pero hindi naman ito yung pinaka front yard ko, kaya lang tinanggal ko yung mga dito, ibang halaman para maging mas maayos at maging mas maluwag yung garahe ko dito, although wala naman akong sasakyan, pero mas maganda yung maaliwalas pa rin yung pagpasok. At syempre gusto ko yung idea ni Sir Norman talaga na maglagay ako ng flowering plants dito sa space dito sa place na ito. So ayan, ang problema lang kasi walang mga flowering plants dito. So ito naman flowering plants naman, ito yung peace lily. Ay niya kulay green na ulit yung bulaklak niya, medyo tumagal na siya pero marami siyang bulaklak dati. So ayan po. So ito yung halukayin ko ngayon. At syempre tatanggalin ko yung mga nakalagay dyan. At kung pwede maglagay ako ng mga plants na nagugupit. Katulad nito yung tawag nila dito, golden rosary. Hindi ko masyadong kabisado to. Nilagay ko na ito sa may bandang front yard. Kaya lang biglang nawala yung mga dahon. Naisip ko yung hinahanap niya yung araw. Kasi gusto nito talaga yung naarawan siya. Pero kailangan siya laging tinitrim. Ayun. So yung mga paso na yung tatanggalin ko dyan. Maganda rin naman ito ka-from din na dito. Palakihin ko dyan at ititrim ko na lang pabilog para mas maaliwalas kasi siya tingnan. Maliwanag dito pagpasok sa entrance ng aking gate. So pag-isipan ko pa rin ng maigi. So ayun ka-from din, medyo nabuo na yung isip ko dito. Pero sa totoo lang, gusto ko yung mabababang halaman lang dito. Kaya lang naisip ko baka gumanda ito dito. Tapos siya magpabilog ba yung lumawak yung niya. Kasi itong halaman na ito maganda ito kapag lalo pag nainitan. Tapos nagiging makulay siya. So tamang-tama pagpasok dito. So maganda siyang tingnan. Although kailangan i-attach ko siya dito para maging malawak yan kasi hindi sa magkaroon ako ng kotse. Ayan. So pwede ko siyang i-attach dito para medyo kung may pa-park ako dito, lumalit masyado yung yung gate para daanan ng sasakyan, pero siguro yung maliliit na sasakyan kasya. Ayan. Ito na lang ka-from yung ilalagay ko dito. Hindi ko masyadong kabisado yung pangalan nito, pero may
isang nagdayo dito, ang tawag niya dito ay Golden Rosary. Kaya yun na rin ang tawag ko dito is Golden Rosary. Dahil maliwanag siya ka-from tingnan, maganda siya dito sa aking front yard kasi ayun yung kulay niya kapag nainitan siya, kulay neon. At maganda talaga siyang tingnan. Iti-trim lang. Medyo matagal na itong mga plants ko na to na nakalagay sa paso. So pag nag-trim kasi ako, lagi kong nilalagay sa paso yung iba, yung inaakala ko na gaganda. So ayun, meron akong dito isa. So actually yung dating ko dyan plant ay yung yung pokin. Nilipat ko dun sa likod, yung isa namatay. Yung isa naman okay naman. Pero ito ngayon dapat talagaan ko ito. So iti-trim ko na lang siya para sabay-sabay silang maglaki. Although yung isa na ito kasi ka-promly, matagal na yan dyan. Since yung kubo pa yung bahay ko, andyan na yan. Kaya yun, mas madali siyang lumaki dahil malaki na talaga siya. So, antayin ko na lang na lumaki yung iba para maging kapantay niya. Although, pagkatapos ko maglagay niyan, lalagyan ko pa rin siya ng mga dito, mga plants para hindi halata na may bagong halaman. So habang lumalaki sila, andyan na yung mga plants na nag-back up sa kanila para magandang tingnan. Lalagyan ko siya ng 14-14 para mabilis yung pagtaba niya. So habang inaantay nyo yung maliliit, ito naman ako, nagpaparami ng mga sanga. Ayan. Meron pala akong isang variegated pineapple na nakatago doon sa likod. So siguro mga 2 years ago na itong pineapple ko na ito. So binigay ito sa akin doon sa isang garden na vlog ko sa bandang San Jose. I think sa Logon, San Jose. So binigyan niya akong
isang sanga kasi maraming silang ganito, tapos namumunga na siya. At yung mga sanga nagkakalat lang. So sabi ko kung pwedeng humingi ako ng isang sanga ng pineapple. So ayan, binigyan naman ako at edible nga raw ito ka-promdi. So matagal na ito sa likod ng bahay. Hindi ko lang alam kung saan ko ilalagay. Kaya lang naisip ko dito sa front yard ko, marami pala akong bromeliads na halos kasing kulay niya rin, kaya isasama ko siya dito. So pangbungad ba sa aking gate kasi sabi na swerte raw itong pineapple. At sa mga Chinese nga, ginagawa itong pangpaswerte yung bunga niya. So, I think swerte rin ito pagdating, pag nailagay ko dito. So, papasok yung mga swerte sa akin. Di na yung ka-promdi, dito ko siya naisip na ilagay sa aking front, sa harapan ng gate. Kasi wala naman akong sasakyan na pwedeng ipasok dito. Wala naman akong car na igagarahe. Kaya, ayan, okay naman siya dito sa, sa harap ng gate. At siyempre niya yung mga bromeliads. Ay no, kasing kulay niya rin yung mga bromeliads, kaya mas madali siyang ma-appreciate kasi halos pareho na yung mga kulay nila. Kaya ilalagay ko dito sa front yard. Then ayun, matagal na nga ito ka-promdi. Tinubuan na nga ito ng kahoy sa paso. Ayun no, ang laki na ng kahoy na tumubo. Pinotol ko lang, hindi ko maalis kasi inisip ko pag binunot ko maapektuhan yung pineapple. Pero ayan, alisin ko na siya at hiwalay ko na siya sa dito sa paso. Din ayun ang ka-promdi, ang dami-daming blue moss na tumubo. Siguro gumapang lang diyan, pero hindi ko na siya tatanggalin kasi maganda rin 'yan, no. Ayan. So habang hindi pa umuulan ng malakas, kailangan itanim ko na siya para matapos na 'to. Laki-laki naman ang hukay ng ko dito. Pero okay lang to. Isasama ko rin yung mga ferns kasi ay yung mga moss para tumubo siya sa ilalim sa niya. Hindi naman ito namamatay basta-basta. Ayan. So ito ka-promdi, pagsasama-samahin ko rin dito yung mga ibang bromeliads ko. Itong kinuha ko sa yung mga poste ng pergola na ginawa ko dahil nagiba na at tinanggal ko silang isa-isa. Kaya ayan, nakaipon ako ng maraming bromeliads. So ilalagay ko siya dito kasi wala naman akong ibang paglalagyan. So dito ko nilang pagsasama-samahin ko sa isang pineapple. So ayun ang haba ito pala ka-promdi yung yung bromeliads ay gumagapang siya. After na magsanga siya, tapos magsasanga ulit siya katulad nito. Kasi ang pinaka-main niya, ito. Then, ayan, tumubo siya ng panibago ng isa. Then, ayan, nagtubo ulit siya ng isa. Then, ayan, tumubo ulit siya. Pero iba na yung kulay niya. Parang naging white siya. Hindi siya katulad nung pinaka-base niya na ito, green and white. Ito talagang parang naging pinaghalong white sa green na parang tinimpla ba siya, parang dinissolve. So, ko lang siya dito ka-promdi. Itatanim ko lang siya dito. So, ayan, hindi ko na nilagay sa lupa. Ay, hindi ko na siya, nilagay sa ang tawag doon, coconut husk, kasi pwede naman siya direct soil. Mga bato-bato nga yan ka-promdi. Parang ganda nitong ilagay ulit sa puno kasi gumagapang siya.
hindi ko muna nga siya gagawin. Ay, diyan ko muna siya para... Ito rin, oh, ang dami, oh. Isang puno, tapos dumami ng dumami. Ayan. Kanya-kanya silang anak. Ay, sayang. Dapat pala iniligay ko sa isang, ano, ganyan na lang siya. Sa isang pot. Pwedeng ganyan siya, oh. Kaso lang pinutol ko na. Ayan, pinutol ko na siya. Pero maganda siyang ilagay sa isang ganun, no. Parang bouquet. Then, pero okay lang. Kasi, magkahiwalay naman. So, gagawin ko na lang siyang bouquet dahil magkakasama sila. So, kailangan bibili ako ng mas malaking paso para ilagay ko siya sa isang paso para maging bouquet siya. Ayan. Ito na lang kaya. Maganda rin kasi itong pagsamahin. So, sa isang kahoy. Ayan, no. So, I try. So, kukuha ulit ako ng isa. So, ayan ka-promdi. Puro pareho pala lahat sila na may mga sanga. So, maganda siyang ilagay sa isang puno. Ito na hiwalay. Ito katulad nito, ang taas-taas niya. Kasing parang katulad nito. Maganda siya ilagay sa isang puno kasi hindi na mahirapan pagapangin kasi mataas na siya. So, ayan. Mas maganda kung siguro sa isang paso na may na may kahoy sa gitna. Pwedeng ganun. So, ayan gagawin ko. So, ang ilalagay ko dito, yung na lang, yung walang mga branch, katulad nito. Pero may branch na rin siya, kaya lang yung isa. So, ito, ilalagay ko dito. So, marami akong naisip sa ganito ka-promdi. Maganda pala itong gawin na parang bouquet. So, wala pa akong nakikitang gano'n na bromeliad bouquet. So, ito gagawin ko. So, itabi ko na muna ito. So, ayun mga ka-promdi. Gumanda na yung mga mayana ko dito. Nilipat ko siya dyan dahil nandito sa bandang dito banda. Sabi ko mas maganda kung doon ko na lang ilagay sa banda dito para hindi masyadong nakakaharang sa dinadaanan. At ako rin naman dumadaan dito. At ayan, at least gumaganda na yung mga tanim ko na halaman dito. So maayos na sila. At yung mga, ayan yung ibang bromeliads ko dito kinilagay para proteksyonan yung coleus. So, ayun.